sa mga sako subong. So ginabuligan naman ito rin si Tol Jeff Poilo ah. Kaya unexpected yung mga customers ito sa kwenta. Kulaw. Kumbal mo? Tol Henry? Okay. What's up guys? Kahon ang mga kainit guys. Guys, pagnahan na ito rin ang mga manok. Dito serve na niya. Isya ni kaban niya. Kanang pagwa. So, mga grill na tapos magandang sinakuhay, no? Mga 150 mo lang ang mga customers na sinulod. So, namambal mo Tol JP. Busy ka na. Ano, Tol Henry? Chill lang. Silang. Si Tol Jasper, namambal mo sa Guada. Wala ka pa tanong. Mga grill, no? Na tapos magandang hamon yung obras kong gadlaw gating sako again na. Si Tol DJ pa puli mga kami. Mga ka-grill. Kita na ito boss. Shoutout sa mga viewers ka followers na naman. Mga great. Good night.